Formally, I would like to nais ko magbati ng about sa inyo sa pangalan ng Valley View Baptist Church. At pagpapasalamat, malaking opportunity sa akin muli makapagturo sa crowd na ito. One of my favorite crowd pagdating sa pangangaral kasi natatanggap niyo review ko. Okay, palagay ko naman busog na busog din kayo sa review mula sa inyong pastor. So, pag-aralan natin ngayon ang review. Medyo talagang hindi ko alam bakit ito nararamdaman mo. Maaaring dala ng edad or dala ng trabaho. But then we have a very powerful God na makakatulong sa atin. So manalangin muna tayo. Panginoon, Ikaw ang aming kalakasan, tanggunan. Ikaw ang aming pinaggagalingan ng biyayang binubuhos mo sa iyong iglesia upang masabi niya hindi nagtipon ang iyong mga tinawag sa kawalan. Hindi masasabing pinakinabangan nila ang panahon na inugo nila sa iyo at masasabing walang naaksaya sandali sa pakikipag-iig sa iyo. At Panginoon, alam po ninyo kalagayan ng lingkod. Ang aming panalangin, ang aming kahilingan at pagmamakaawa sa iyo ay ang kalakasan mo, ang makita sa iyong salita na gagamitin mo sa pamamagitan ng kahinaan ng tao. Maraming pong salamat, Panginoon. Muli kan mong tanggapin ang pagluluwalhati namin sa ngalan ni Jesus. There was a time na Nokia ay namayagpag. No? Hindi ko maalala. It was 2007. Alam niyo bang world market share ng Nokia was 47%. Ibig sabihin, sa bawat almost one Nokia for every for all other brands sa kabila. Parang one Nokia tapos magkakahalo yung Samsung, yung Apple, yung yung ano nga ba yan? Alcatel, yung mga yan, ano? Yun, that was 2007, 47%. Pero, it eventually lost the market share. Bakit kaya? Una, it refused to change. Ayaw nilang magbago. They refused to listen to the market. Ayaw na makinig ko ano sinasabi at gusto ng market. And so, iPhone with its smartphone and Samsung took over. Sila na ngayon nagmula, kaya yung inyong mga cellphone yan, kapag yung cellphone mo ay may matipindot, itago mo na. No? Kailangan yun, pa-swipe na lang yan. Yun ngayon ang uso. So, yun ngayon ang nangyari because Nokia refused to listen. Ano bang mga lumalago, tumataas at umunlad ng mga grupo o entity o negosyo o organization
is bound to collapse or fail if it refuses changes. Kapag ayaw niya ng pagbabago, it is bound to collapse. Kung anumang organization yan, group or company. And the same is true to any church or individual. Kung ayaw natin magbago, babagsak at babagsak tayo kung sa paano paraan, maybe in reputation, maybe in favor, babagsak at babagsak tayo. And many changes are not easy. Hindi madali. In fact, many great changes are painful. Yung mga malalaking dapat baguhin ay masakit. And this principle ay itong na pinag-usapan natin about Nokia applies also in the spiritual world, spiritual realm. Ako, napunta na ako sa ibang churches, 4 na churches, na Reformed Baptist churches, at nasaksihan ko na may mga batang mananampalataya na mabilis na umunlad pagdating sa pananampalataya. At meron din naman nakakalungkot, mga matatanda ng mananampalataya na parang hindi na umunlad. Parang nagano na sila, nagplato na. At naghihintay na siguro for whatever. Kaya ang burden ko ngayong umagang ito ay matutunan natin kung hindi pa natin natututunan or paalala kung natututunan natin, and then to even more embrace this teaching. Kasi hindi tayo immune sa anumang change, anumang consequence kapag hindi natin sinunod yung katotohanan ito. And because of that, I urge that all of us pray to be able to learn this early and consistently in our lives. Dahil yung benepisyo nito ay garantisado. Ano bang sinasabi ko rito? Ano ba yung point ko? Sinabi ko na kanina. Reproof, rebuke, pagtutuwid. So what is reproof? Ang equivalent term nito ay ang mga sumusunod. Rebuke, correct, plead, reason, or chasten. May elemento ito ng reasoning. Mga on the realm of reasoning kung bakit dapat ang isang tao ay dapat ituwid. May pinag-uusapan dito. Pag sinabi natin reproof, mga kapatid, wala si pastor, so sabihin, mga kapatid, it is something which is not pleasant. Hindi masarap. Alam niyo tayo mga tao, because of our fallen nature, mas gusto natin marinig na uy, brother, ano ganda ng preaching ko. Diba? Nahihiya tayo, na ayaw mo marinig na kapatid mo kung bakit paulit-ulit yung sinabi mo. Masakit, not pleasant. And sometimes, in some instances, it is painful to hear. Masakit talaga. Hindi masarap sa pakiramdam, masakit. Painful because it directly speaks about what is not good in our character. Pagka-reproof, ang pinag-usapan rebuke, tandaan natin, it speaks of something which is not good or bad or sinful in our character. So, hindi rebuke na bakit ka nakapula ngayon, dapat nakaputi. Hindi rebuke yun. Let us be clear about that. So, it frontally attacks what we still consider precious. Ano yun? Inaatake niya ng diretsahan yung mahalaga sa atin, napakahalaga sa atin. Ang tawag doon ay ego. Ego. No? Ano ba, what would you do? Anong gagawin mo kung ikaw ay ni-rebuke na isang tao na sa iyong paningin ay mas mababa sa iyo? Ako, na-review ko minsan at tutokso ko rito dahil may nagre-review sa akin, lang sabihin ko sino. Pero na-review ko madalas sa isang kapatid na grade 3 lang tinapos. So, question kagad sa, paano mo sasagutin ito? Diba? Ang tendency mo ay, kaya tamanin ko mo, tendency mo balikan. Hindi ko sasabihin sa iyo kung anong response ko. Okay? Nare-review ako. So, tanong mo yun. Kapag kami may mga taong magre-review sa'yo, kaya bata, pinakita sa'yo yung mali sa'yo.
what would you do? Anong gagawin mo? Pero rebukes could either be an act of revenge or an act of love. Yung pagre-rebuke, pagtutuwid, could either be an act of revenge, paghiganti, or an act of love, act ng pag-ibig. At nangyayari ito, especially sa home setting. Diba? Sa home setting, tutuwid mo, ipo-point out mo yung mali sa misis mo, sa kapatid mo, ikaw nga eh. Ikaw nga eh. Diba? Ganito ginawa mo, di ba naalala mo yung ginawa mo? Nagsinungaling ka, ano rin. Immediately, there is an act of revenge. O kaya naman, patatagalin lang, maghihintay ng konti, na-review ka, patatagalin ng konti, o nasaktan ka, and then maya-maya, lalapitan, i-review mo yung taong yun. Not an act of love, but an act of revenge. Okay. We find it easy to listen. Mas madaling makinig sa kapag nag-review sa atin isang taong matuwid o kaya isang taong may integrity. Pero paano kapag nag-review sa atin, nagpakita sa atin ang mali natin at totoong mali, nagpapakita ng moral defect, deficiency sa atin, is someone who we consider spiritually immature. Ano ang ating magiging response? Sa church ba ito may hierarchy? Pagdating sa spirituality, wala. Ang hierarchy is in the office. Pastor, deacon, members. Pero in so far as spiritual maturity and not, subjective yon. Depende yon. At wala akong sasabi, mas mature ako kasi sa'yo. Pag sinabi mo yun, hindi ka immature. Hindi ka mature. Mas mature ako kasi sa'yo. Yung pala, pinapakita mo na immature ka na. Okay. So, how should we exercise rebuke? And how should we respond to it? Kasi kailangan kung naghahanap pa ako ng verse or nuance ng passage commanding us to accept rebuke. Siguro sa Psalm, no? Naghahanap ako ng passage sa ilang beses ko na nabasa ang Biblia, maaaring nahagap ko, hindi ko naintindihan or nadaanan ko lang. Naghahanap ako ng passage or nuance ng passage na inuutusan tayo na tanggapin na rebuke. Pero maraming mga passages ang nag-uutos na dapat gawin ang rebuke. Maraming passage. At maraming passage ang nagsasabi kung ano ang ibubunga ng pagtanggap o pagtanggi sa rebuke. Naalala ko yung point ko. Walang passage na nagsasabi, sa pagkakaintindi ko, please approach me kung meron. Kasi sabi, tanggapin mo. Pero maraming passage na nagsasabi, dapat ka mag-review. At maraming passage na nagsasabi, ano ang magiging bunga kung tatanggapin mo ang review o tatanggihan mo yun. Maraming ganun passage. So, basahin natin ngayon yung passage na nais kong ating i-consider at ito yung matatagpuan sa Proverbs 9, verse 8 and 9. Madali, ano? Proverbs 9, 8 and 9. Do not reprove a scoffer, or he will hate you. Reprove a wise man, and he will love you. Give instruction to a wise man, and he will be still wiser. Teach a righteous man, and he will increase in learning. Huwag mong ituwid ang isang mangungutya o ikaw ay kamumuhian niya. Ituwid mo ang marunong na tao at iibigin ka niya. Magbigay ka ng pagtuturo sa matalino, marunong, at siya ay lalo magiging marunong. Turuan mong matuwid, at siya ay lalago pa sa kaalaman. Okay, ng version ko sa Tagalog, ano? So, ilang passage, ilang bagay ating consider. Tatlong bagay. Una, an act of love. Pangalawa, the subjects of this act of love. Pangatlo, the responses to this act of love.
and then application. So yun ang ating tatakbuhin ng ating pag-uusap ngayon, ating pag-aaralan ngayon. Rebuke should be, rebuke, correction, reproof should be an act of love. Ito ay gawa ng isang taong umiibig sa taong nais niyang ituwid. Kaya ko nasabi ito because many rebukes are not really out of love. Maraming pagtutuwid talaga ay hindi naman para talaga magtuwid. Hindi ito ayon sa pag-ibig. Ang rebuke o yung pagtutuwid, ito ay taking the risk of losing the favor of the person rebuked for the latter's ultimate benefit. Ito ay risk. Ano bang risk? Ano bang risk sa Tagalog? Sa Aklano, risgo yun, risgo. May nagyan lang po, no? Risgo. Risk, ito ay ano? Hindi panganib. Ito ay pagpasok sa isang panganib yan. Na pagpasok sa isang panganib na mawala ang pabor sa iyo ng taong itutuwid mo. Bakit? Kasi nais mong siya ay magbenepisyo ultimately. Nais mo siyang makinabang ultimately sa pagtutuwid mo. Pag sinabi natin rebuke, the ultimate objective is the person rebuke, hindi yung sarili. At mahirap yon. Kung kaibigan mo yun, matagal na kayo magkaibigan, itutuwid mo, sensitive siya. He's not in the right spiritual situation right now. Itutuwid, pero kailangan ituwid. You risk to lose the favor. At darating oras, mga ilang araw ka din ikibuin, hindi niya makita yung problema niya. Bakit ito nire-rebuke? Bakit ito tinutuloy? Dapat yung iba, yun ang rebuke. Kaya nga, rebuke is an act of love. It is taking the risk of losing the favor of the person being rebuked. Bakit mahirap gawin ang rebuke? Bakit mahirap gawin ang pagtutuwid? It is because may mawawala sa iyo kung gagawin mo ng tama. Lalo na against the wrong person. At nagre-review ka, why? Not to feel good in rebuking the person. Minsan, masarap makaroon pagka nakaisa ka, di ba? Nakaisa ka doon sa tinutuwid mo. Isang pagkakwento kayo. Sinabihan ko sa ganito. Ano sinabi? Wala siyang masabi. Di ba? Pagka nagkukwento, nagbibita ka doon sa kausap mo na ano na, ito, kinonfront ko siya, ganyan. O ano sinabi niya? Wala siyang masabi. Hindi naman act of love yun eh. It is to make you feel better. At nangyayari yun sa tahanan, sa iglesia, sa opisina, at kung saan. But it is seeing that the other person will end up in a better position than when he is continuing in a wrong pattern of life. Yun ang talagang purpose ng review. Kaya kung mga lalaki, kung mahal yung asawa nyo, huwag kayo matakot magalit sa inyong asawa nyo. Kung mali siya, mali siya. Kung anak nyo mali yun. Yung mga magulang nyo mali siya. Huwag kayo matakot. Because ang tinitingnan ninyo, magiging mas mabuti yung kalagayan niya kapag ka pinakinggan yung review at pinarating yung review kaysa sa hindi ka mag-review at magpapatuloy siya sa wrong pattern of life. Nanakuha nyo? And it refers, ang review refers to an act or pattern of life that may be morally defective or deficient. So, pinag-usapan dito, moral issues. Moral issues. Hindi pinag-uusapan dito na, halimbawa sa bahay, ako na medyo naiinis ako pagka, nakakaroon akong inis kapag ang pagkain ay
I'm telling that because that's my preference. Pero hindi yan moral issue. Hindi moral issue yan. So I should not rebuke the person na, anak, bakit ganyan kumain? Hindi moral issue yan. Pagka-rebuke always refers to, directed always to a moral issue ang pinag-uusapan. So mag-ingat tayo na dahil hindi natin gusto yung parang anong kulay to, bakit ganito to, magagaling tayo, magre-rebuke tayo sa ito. Parang pinayagan ng deacon to. Ganitong kulay. Hindi moral issue. I hope you understand what I mean. No? Hindi ko na dapat elaborate pa. That means we do not rebuke because our preferences were not done or chosen. Hindi dapat tayo magtutuwid dahil yung gusto natin hindi nasunod sa bahay o sa iglesia. Sinasabi ko yan dahil may mga experience ako ganyan. Okay. Ano ang mga benefits ng rebuke? Proverbs 10:17. Tingnan natin mga benefits ng rebuke. Whoever heeds instruction is on the path of life, but he who rejects reproof leads others astray. Hindi lang siya ang pawala, nagdadamay pa siya. Okay. 15:32, Proverbs 15:32. Whoever ignores instruction despises himself, but he who listens to reproof gains intelligence. Nag-iisip ka na kaya ayaw mong pakinggan itong pagtutuwid ng tao. Mahal ko sarili ko, in fact, you hate yourself. Kapag sinabihan ka ng kapatid, itigil mo na yung kapatid mo, kamali yan. Nagagalit. Ano pa, kaya alam mo, you don't love yourself, you actually hate yourself. Because you are bound to destroy yourself. Yun ang sinasabi sa ating binasa. Whoever ignores instruction despises himself, but he who listens to reproof gains intelligence. Okay. And then, 13:18. Babalik tayo. Poverty and disgrace come to him who ignores instruction, but whoever heeds reproof is honored. Yung nature, kalikasan nagtuturo sa atin na ang purity ng gold ay makukuha mo lang if it undergoes severe heat. Diba, mayroong ginagawa sa ay nililinis muna sa ilog o kaya para mas mabilis gagamitan ng mercury, makukuha ka agad. Pero hindi mo pa makikita ang purity nun. Kailangan siya ay, pagka naipot ka na ng maraming mga dusts of gold na nakuha mo sa pagmimina, hindi pa nagtatapos doon. Para mabuo mo yun, kailangan mong initin. So a certain heat, certain temperature para matunaw yon. It does not end there. Kailangan initin ulit. Kasi may mga impurities yun, may mga impurities. But you know, na kahit anong gawin doon sa gold, hindi maigagaranti noong nag-init that is 100% gold. It is always 99.99%. Pero ibig sabihin nun, sa kabila ng kanyang pag-undergo ng severe heat several times, hanggang 99.99% lamang. Rough diamond, yung diamond na pagka nahuli mo, ay nakuha mo sa isang mina. Rough diamond, wala siyang gaanong value. Magkaroon ka ng malaking diamond, ibigay sa'yo. Walang gaano, may value siya, may value, pero hindi magiging kasing value kung hindi tatanggalin yung kanyang rough edges at gagawin siyang brilyante. Gagawin siyang isang piece of gem na talagang makinang na makinang. But how did that diamond achieve that glitter? Kailangan siya dumaan sa chipping. Hindi na sa chipping, pati sa anong tawag? I'm sorry, medyo slow yung isip ko. Medyo mabagal yan ang isip ko.
If gold has breath, kung ang ginto ay may hininga, if the diamond is alive, palagay ninyo, how would they react to the fire or to the chippings? Ang sarap. Sarap na kapoy. Ni-enjoy ko ito, pag sa akin, di ba kung may buhay yun? Kung may buhay yung ginto at kung may hininga yung diamond, ano ang kanilang magiging reaksyon sa apoy at doon sa pagtatastas sa kanila? Kaya it is a mistake among many young Christians or any Christian to think na hindi niya kailangan ng correction. Ang sabi nga sa 6:23, correction is a way of life. Hindi ito one time, hindi ito Sunday issue, it is an everyday issue. Kaya mapalad ka kapag may kasama ka sa bahay na lagi naiisip yung kaluluwa at tinutuwid ka, magpasalamat ka. We keep on forgetting this truth. Itong katotohanan ito that correction is a way of life, lalo na pag nakakalimutan natin ang means of grace. Kaya nga, mahirap i-correct ang isang tao na pabaya sa kanyang kaluluwa. Mahirap i-correct. And rebuke, mga kapatid, is a means of grace. Ang pagtutuwid ay daan ng biyaya. Ito yung pamamaraan ng biyaya. It is a painful tool. Ito ay instrumentong masakit. Pero ito ay isa sa mainam na guro na ginagamit ng Diyos para matuto tayo sa ating mga buhay. This is one of the best teacher God uses for us to learn wisdom. Dapat natin maintindihan, ito ay tool ng Diyos. At itong tool na ito ay ibinigay sa bawat isa sa atin. This tool of rebuke. Kaya pagka ikaw kapatid na nahimik, nakita mo isang kapatid na may ginagawang bagay, ay nanahimik ka lang, you are neglecting this tool na binigay sa iyo ng Diyos. At pag ginamit mo naman ito, huwag mong gamitin itong patalikod. Gamitin mo ito, nakaharap siya, ipakita sa kanya yung kanyang problema, motivated by love for the brother and none for the self. At mahirap yun. Mahirap yun. Lagi tayo mag-iisip na paano ba ito? Paano bang kakausapin ko ito? Hindi magagalit sa akin? Paano? Ito tayo lagi nag-fail. Aminin natin yun. So, how do we do then this act of love? Alam niyo yung sa Matthew 18:15, Alam niyo, di ba? Matthew 18, yung discipline, yung offense. How to handle offense, mag-escalate hanggang sa iglesia kapag talagang matigas ang ulo ng ating kinokorek. Pansinin niyo dito sa 18:15 ng Matthew. Sabi rito, if your brother sins against you, saktan ka. At itong sin na ito, hindi ito yung offense just because na-offend ka lang. It might be this way, but it also applies na offend ka because of what he did. Naging careless siya, not directed to you, pero naging careless sa buhay niya. Nakita mo, nasaktan ako sa ginawa mo, not necessarily directed sa akin yon, but I was offended nevertheless. If your brother sins against you, ano ang gagawin natin? Go and tell him his fault between you and him alone. If he listens to you, you have gained your brother. Sana ganun. Pag nakinig siya, babaguhin niya, na-gain natin, na ipanalo natin ating kapatid. Anong gagawin ngayon? Kapag tayo ay nakakita ng offense na dapat i-correct, na dapat
lapitan natin at dapat gawa natin ng paranggagan. Otherwise, yung kapatid na ito ay magpapatuloy sa kanyang buhay, papariwara siya, mapapahamak siya. Nakita niyo yung nakita niyo yung mga ginamit na words dito. Na verb dito, go and tell. Pagka tayo nasasaktan at ayaw natin manakit, ayaw natin confront yung kapatid, ang ginagawa, retreat. Ang sinasabi ng Biblia, go. Pag sinabing go, pupunta ka dun. Pupunta ka dun. Pupunta ka dun. Sa kapatid na yun, lalapitan ko. Yung kapatid na yun. Ano nangyayari? Umatras. And along the way, may makakasalupang makakasama, makakahalubilo ang kapatid na galit din dun. Alam mo ang ginawa nito? Ang sabi, go and tell him. Ang reality sa buhay Kristiyano, hindi nangyayari madalas ito. Yun ang malungkot. It takes courage, it takes grace, it takes strength. Yung galing sa Diyos. Pero imagine nyo ang church na ganito ang kanyang dealing sa bawat isa. Sigurado, genuine yung ngiti nyo sa akin. Genuine yung ngiti ko sa inyo. Hindi yung nakangiti ka ngayon, pero may pagtalikod ko. Ano yan? Kung anong sasabihin niya laban sa akin. Go means a movement forward the person to be rebuked. A movement forward or toward the person to be rebuked. Tell, dito nakalagay dito, and tell him. Doon sa ibang rendition, show him. Tell him his fault. Ibig sabihin mga kapatid, to demonstrate or teach about the sin. Not to express our feelings of anger or disgust. Nalawa niyo? Ang nangyayari kapag tinonfront natin kasama yung host of emotions. Hindi na natin pinapakita yung pagtutuwid. Ang nangyayari? Nag-express tayo ng anger or disgust. That is not rebuke. That is an expression of anger. Kaya sabi ng Diyos, the anger of man does not achieve the righteousness of God. Sabi sa Ephesians 4:15, we should speak the truth in love. Ibig sabihin mga kapatid, ang iglesia consisting of God's people, bawat isa sa atin mga kapatid, ay repository of truth. Bawat isa sa atin, taken as a whole bilang sa iglesia, the Lord was pleased to deposit the truth to His church. So bawat isa sa inyo is repository of truth. At ang truth na yan dapat sinasabi natin sa bawat isa. Bawat isa, pag-ugnayan sa bawat isa. At pag sabi natin, hindi lang bare truth, wala tayong emotion, sinabi nito, speak the truth in love. Rebuke must be enveloped in love. And the word love here is agape. Agape is the ultimate love. Hindi niya iniisip yung kanyang sarili. The love which is for the benefit, ultimate benefit of the other person. Yun ang rebuke. Yun ang dapat natin ginagawa. Sa tahanan, kung tayo may mga kapatid na sa katahanan, at may sa mga unbeliever natin mga kasama sa bahay, at sa lalo na sa iglesia. Okay. Pangalawa, the subjects of this love. Sino ba yung mga tao na subject ng act of love na ito? The persons who should receive this act of love are also different. Ito rin naman, yung mga taong tumatanggap ng act of love na ito ay magkaiba rin naman. The one is a scoffer, manlilibak. Balikan natin yung Proverbs 8, Proverbs 9. Sabi sa verse 8, do not reprove a scoffer or we will hate you. Kasi sa verse 7, nakalagay sabi, huwag ka magpatuwid ng scoffer. Pero sa verse 7, sinasabi doon kung ano mangyari, whoever corrects a scoffer gets himself abused,
And he who reproves a wicked man incurs injury. Nagsasabi ito ng facts. At siguro sinasabihan dito na kung anong pagkakaiba ng nire-rebuke ang scoffer at nire-rebuke yung wise man. Doon sa verse 8, do not reprove a scoffer or he will hate you. Reprove a wise man and he will love you. Para ipakita lang yung love at saka hate na reaction ng tao itutuwid. But still, a scoffer should be still the subject of reproof. Okay, although syempre may effect na iba sa kanya. Ano ang scoffer? Ano ba ang scoffer? Tingnan natin mga sarili natin. If we do not accept reproof na tama, matuwid, at nasa salita ng Diyos, at konsensya mo nagsasabi, oo nga, tama siya, may tama siya. Ang tawag sa iyo, kapatid, ay scoffer. Manlilibak. What is a scoffer? Ito siya. He is a person who refuses to see what's wrong in him. Nakalimutan niya, fallen siya. Ang nangyari sa kanya, nagkaroon siya ng sukata, sinukat niya sarili niya sa ibang tao. Mas mabuti pa nga ako sa ibang tao. Gano'n na nangyari. Nagkaroon siya ng twisted na pag-iisip na ang naging sukatan niya ay sarili niya at ibang tao. And so he refuses to see what's wrong in him. He is so full of himself that he does not see that his direction is towards death. Hindi niya makita na ang kanyang direction ay papuntang sa kamatayan. Punong-puno siya ng kanyang sarili. Siya ay manlilibak dahil minamaliit niya ang mga bagay na dapat niyang seryosohin. At ito ay gawa ng laman. Ang isang scoffer o isang tao na manlilibak ay may unrealistic estimation ng kanyang sarili. Meron siyang hindi makatotohanang panupagsukat sa kanyang sarili. At sa kadalasan, nakikita niya ang kanyang sarili mas mabuti kaysa sa iba. Ganyan ang situation usually sa magkakapatid sa bahay. Pagka sinaway ng isa, nakakita ka na ba ng isang kapatid na pinagalit ng isa? Oo nga kapatid, tama yun, salamat. Hindi, babalik eh. Pareho sila scoffer. At ganoon din sa mag-asawa, ikaw, babalik na naman. Parang mamalilibak. May unrealistic estimation of oneself. And in most cases, nakikita niya na mas mabuti siya kaysa taong nagtutuwid sa kanya. He sees himself beyond rebuke. Hindi ako dapat itinutuwid. At ito ay another picture, larawan ng isang hangal. Sabi sa Proverbs 12 verse 1, whoever loves discipline loves knowledge, but he who hates reproof is stupid. 15 verse 5. A fool, mga bata, mga anak dito, despises his father's instruction, but whoever heeds reproof is prudent. Ang isang hangal, katulad ng yung ating kanina, illustration, knee-jerk reaction, what he feels, he tells. Kung anong maramdaman niya, sasabihin niya. Ganon yung isang fool. On the other hand, who is the wise man? The wise. Sino siya? Sa ating binasa. One who is open to see what's wrong with him. Naalala niyo yung Nokia na sinabi ko? Bakit sila bumagsak? They refuse to listen. Ayaw nilang makinig. Ayaw nilang pakinggan yung market. They are beyond correction. They are beyond doon sa mga innovation. Kaya pagdating ng 2008 pababa, bagsak na sila and now they are insignificant. The same is true with spiritual life. Ang mag-grow ng gusto sa iglesia ito, siya na pinaka-open sa rebuke. Tandaan niyo yan. Pero kung ikaw mag-iisip na hindi ka po pwedeng ituwid,
Ang tawag sa iyo ay bonsai for life. Bonsai, ganyan. Bakit bonsai? Kasi bonsai, little trees. Akala niya ako'y malaking puno. Yung pala bonsai. Yan ang mangyayari sa'yo. If you refuse to be rebuked. If you refuse to be open to rebuke. He responds, itong wise man, not based on emotions, but sees the benefits that will result in the exercise. Nakikita niya yung benefit. Pag tinuwid ako nito, ano magiging benepisyo nito sa akin? Naalala niyo ano sa James 1:2? Bakit sinabi ni James na consider it all joy when you encounter various trials? Bakit? Mag-enjoy ka ba doon sa trial? Hindi ka mag-enjoy, masasaktan ka doon. Bakit niya sinabi? Because he sees the immediate result. Ganon din yung wise. Kaya siya open na masaktan, kaya siya open sa correction, kasi gusto niya mag-improve spiritually. Nais niya na makita na siya ay lumalago spiritually. At lagi siyang open sa idea na kulang ako, marami akong kakapusan sa buhay, maraming dapat ituwid sa akin, marami dapat na makita ko na hindi ko nakikita at iba nakikita, kaya open ako. Pag hindi ka kasi open sa review, kapatid, at hindi ka tumatanggap na review, you're in the wrong place. Nasa maling lugar ka. Doon ka sa Lions Club, sa JC, sa Rotary, doon ka. Hindi rito. Kapag binuksan ang scriptures, usually, ang nakalabas, kapag faithful yung preacher, ang lalabas na palagi ay surgical knife. Kung faithful yung preacher, hindi yung panggilite, yung stick na may floppy feather. Uy, kamusta ka na? Surgical knife. Pag binuksan natin ang Biblia, at kapag lumabas ang tunay sa Biblia, surgical knife yan. Kapatid, bawat isa sa atin may surgical knife, and that is the Word of God. Gamitin mo para hindi magtuloy yung cancer ng kapatid mo. At mga kapatid, makikita lang natin yung benefit ng exercise nito through the eyes of faith. Again, a person who neglects the means of grace has dim eyes. Yung pabaya sa kanyang salita, pabaya sa kanyang pananalangin, pabaya sa mga means of grace, katulad ng worship, ng fellowship, at kung ano pang ino-open na iglesia, malabo ang kanyang paningin. Dahil dito siya ay kikilos base sa kanyang nararamdaman. He will feel offended and so he acts and speaks based on the offense. Kasi kapatid, rebuking is a painful exercise and only the wise can take it. Masakit na exercise ang rebuke at yung marurunong lang ang kayang tumanggap nito. Kung kaya nga marami mga taong takot gawin ito. Kasi alam nila kapag nagtuwid sila ng isang tao, ang taong yun masasaktan sa katotohanan sasabihin niya. Hindi lang ito natin duty sa mga marurunong, ito ay tungkulin din natin sa mga scoffer, sa manlilibak. Hindi kailangan tayo mag-differentiate. Sa ating paligid, nagsasabing siya kapatid, but he appears to be a scoffer, he needs to be rebuked. And so the Bible tells us the result of rebuking two different kinds of people. So responses, ano nga yung response? Ano nga yung mga tugon doon sa act of love na ito? The scoffer, he responds based on his emotions. He felt insulted by the facts presented to him. So naiinsulto siya.
dahil sa mga pinakita sa kanyang katotohanan. Meron siyang perfect illusion ng kanyang, may illusion siya na isang perfect yung kanyang sarili, at hindi dapat siya istorbohin dahil ito ay very offensive sa kanyang pride. Okay. At dahil doon, ang isang scoffer, kumakampi siya sa kanyang pride at binubulag niya ang kanyang sarili sa tunay niyang katauhan. Kung kaya siya ay tumutugon sa pamamagitan ng galit, pamamagitan ng puot, ng kapaitan, ganun ang kanyang pagtugon. And how many Christians avoid persons who rebuke him? Maraming mga Kristiyano ang umiiwas sa mga tao na alam niya tutuwid siya. Tutuwid. At tanggapin natin ang ano, di ba? Maaari umiiwas tayo sa tao pag nakita, ako si pastor ko eh. Problema na naman niya ang tao, pinatatawag ako. Iwas tayo, ibig na pupunta tayo doon, di ba? Ibig na pupunta tayo, Pastor Boy, may pagkakamali ba ako? Sabihin niyo sa akin, abay, kung may kapatid na gano'n, sabihan mo ako, paano mong ginawa yun? Iiwas tayo. At marami mga sa mga Kristiyanong gano'n umiiwas. Dahil na nakikita niya, doon sa tao magtutuwid sa akin, sasaktan lang siya. Pero, pag sinabi sa inyo ng doktor, meron kang cancer, kailangan mo ng chemotherapy, hindi ka na magdadalawang isip. Diba? O, meron kang ano rito, may tumor dito sa utak mo. Sakit yan. Ano yan, talagang lalaki ng lalaki yan. Ewan ko, hindi ko alam kung habang hinihiwa yung ulo mo sa utak mo at kung buhay mo, kung gising ka, sasampalin mo yung doktor, bakit mo sinaktan? Gagawin niyo ba yun? Hindi kayo magagalit sa doktor, kaya huwag kayo magalit pag sa kapatid na nagtutuwid. We all have surgical knives na binigay sa atin ng Diyos. On the other hand, the wise responds based on faith. Yung isa, scoffer, responds based on emotions. The wise responds based on faith. Ito ay isang taong may constant exercise ng pananampalataya, kung kaya hindi siya naka-catch off guard. Alam niyo yung naka-catch off guard, di ba? Alam niyo yung taong yung taong naka-catch off guard, no? He was caught off guard, natutulugan niya. Hindi siya aware sa kanyang paligid. Na nakatulog siya. Ito, makita niyo sa YouTube, merong isang YouTube na pinanood ako. Natawa talaga ako. Natutulog siya sa opisina niya, babae. Nantok na siya. Yung mga kasama niya, alam na natutulog siya. Nagkantahan, happy birthday! Happy birthday! Caught off guard. Hindi niya alam kasi yung environment. Kaya nagkumain na lang siya. Hindi niya alam, niloloko pala siya. Nung kanyang mga kasama. Ganun usually nangyayari if we do not exercise, if we do not keep on using the means of grace, we are caught off guard. Kaya madali tayong ma-offend. A person who constantly exercises faith will be one who will never be caught off guard, especially in difficult and painful times. Handa siya. He sees beyond the hurt. He sees beyond the pain. He pierces through the person and hears the voice of God. Kapag ako tinuwid mo, nakita mo may mali ako, Brother Andy, mukhang may sinabi kang mali. Okay, pakinggan ko bakit. Nakita ko sa scriptures, tama. Ang taong wise, he pierces through that person and sees the voice of God. Pero nangyayari sa mga hindi wise scoffer, he stops at the person, tinitingnan yung integrity ng tao, tinitingnan yung reputation ng tao, tinitingnan yung kababaan ng tao, kaya na-offend siya. Nakuha nyo? Lalo na kung mataas ang pinag-aralan niya, tapos na nag-correct sa kanya isang taong mababang pinag-aralan, nagtatapos siya doon.
a wise person sees through the person and hears the voice of God. Ginamit ko yung taong yan para ituwid. Naalala si Balaam? Anong ginamit niya? Donkey. Hindi ba kayo binabasa niyo? Hindi ba kayo parang nabibigla? Sumagot si Balaam doon sa donkey. Sinagot niya yung donkey. Pinalo. Tapos sinabi ng donkey, bakit mo ginaganyan? Naging matapat naman ako sa'yo. Hindi siya napatalon eh. Basahin niyo, matatawa kayo doon sa anong yun. Bakit sinagot niya yung donkey na yun? Kung nagagamit ng Diyos ang donkey, lalong ginagamit yung tao. And we are fools kapag ayaw natin makinig. Sa ating asawa, sa ating anak, sa ating kapatid, sa ating pastor, sa ating miyembro. The Bible tells us that the church is the repository of truth. Na-advance ko na yan. Each one of us is a repository of truth, especially about the other brother. May nakikita kayo sa akin, hindi ko nakikita sa akin sarili. And so you have to correct me. May nakikita ako sa iyo, hindi mo nakikita. And so I have to correct you. Yun ang katotohanan. We are not omniscient. Diyos lang yun. And exercise in love, we will see that the other brother's rebuke is the truth that will set us free from the deception of the devil. Kung kaya, yung wise will not see the pain in himself, but the love of the one rebuking. Salamat kapatid. Salamat sa pagkukorek mo. Pero definitely, it is our experience, my experience na naman nanahimik na lang ako. Titingnan ko na ang sinabi yan, totoo nga, pero masakit. Totoo nga, pero masakit. Ang sabi doon sa ating binasa sa Proverbs 9:8, reprove a wise man and what? He will love you. Ang hirap ano? Tinuwid ka, o sa misis tsaka mister pag nagtuwiran, pagkatapos pakita nung mister o na mister yung misis yung problema ng isa, palagi mo magyayakapan yon. Kayo mga nais mag-asawa, pag-aralan nyo na ngayon. Na kapag kayo mag-boyfriend, mag-girlfriend pa lang, magtuwiran kayo at sabi mo, I love you, I love you, I love you for loving me. Through that rebuke, hindi kayo may hirapan pagka kayo naging mag-asawa na. Binibigyan ko na kayo ng kung ano mga dapat makita niyo sa pag-asawa. Love a person who will rebuke you, not the one who will flatter you. Ladies, nakikiusap ko sa inyo, huwag kayong see beyond those words. Pagka kayo binubulan, naku, Cecil, hindi ako makatulog kagabi, hindi ko maintindihan. Ay, siyempre, mga kapatid ba, lalo mga kababaihan, sharpen your discernment. Love the woman who will rebuke you for your sins. Kaya hindi mga lalaki. Ngayon, that means rebuke is an act of love, and because a wise person is wise, he reciprocates this act of love with love. Pinabalikan niya itong act ng pag-ibig nito ng pag-ibig. Nais kong i-differentiate at this juncture ang pagsapagitan ng wisdom at saka intelligence. Magkaiba ang wisdom and intelligence. Intelligence is endowed by God through a natural endowment ng Diyos yun. Ibinibigay sa atin yun naturally. Kaya may tinatawag na IQ. Diba? Yung intelligence quotient, ikaw ay mayroon kang 90, average 90, 95, kung medyo genius ka, 110, 120, yun ang intelligence. Wisdom is not intelligence. Magkaiba yun. Wisdom is the ability to know truth from error, at hindi nagtatapos yun doon,
and to apply the truth and refuse error. Yun ang wisdom. May mga nalilito na, matalino naman ako, maintindihan ko naman yung Bible na yan. Madali ko maintindihan. Yes, madali maintindihan. But yung application, yung wisdom ay nandoon sa application of the truth. Kaya sinabi ng Biblia, wise man, not intelligent man. Sa atin kasi medyo, sa Tagalog kasi, sa Pilipino kasi, hindi na-interchange yung dalawang marunong at saka matalino. Okay, yata ano. Kaya makuryente nito. Therefore, because ang nice point dito, huwag natin pagsamahin ang talino at saka tunong. Magkaiba yon. Hindi mo kailangang maging cum laude, salutatorian, valedictorian, magna cum laude, summa cum laude for that matter, para ikaw ay maging wise. What you need to do is listen to the Word of God and apply it. That is wisdom. At sinasabi ng Biblia, a wise person will accept rebuke. Bakit? Alam niya yung kanyang kahinaan, alam niya yung kanyang mga conscious sa kanyang fallenness, at dahil doon, open siya sa correction. Yun ang wise. Kaya maraming mga matatalino ang hindi marunong tumanggap ng pagtutuwid. Matalino siya eh. But it does not mean that he is wise. For this reason, do not think you cannot be wise because you are not intelligent. Mga kapatid, kung hindi ka man binigyan ng Diyos ng mataas na IQ, huwag kang mag-iisip na hindi ako pwede maging wise kasi hindi na ako matalino. Ang kaibahan ng talino, as I've said, from wisdom, ay yung dalawang yung application of the truth. Wala na, tali. Nagsawa na siya sa review ko. Hello. Anyway. Baka ano, ayun. Hello. Sa applications mga kapatid, ulitin ko, number 1. Rebuke or reproof is one of God's tools He uses in the church for our own good. But the sad truth is, it is one of the most neglected. Diba? Most neglected yung bagay nito. We would rather have fellowship with one another, say good things about each other, kaysa sa mag-rebuke tayo, mag-correct. Do not be afraid to use it. It is a sharp instrument God uses to separate the wise from the fools. Kapag ikaw nag-rebuke in love, in the right manner, doon mo na makikita ang distinction between the wise and the fool. Doon na makikita yun. A knife could either save a person by killing the enemy. A loving rebuke is just like that. It may be sharp, but it is necessary to save and to kill. May papatayin, may bubuhayin. Di ba ang Word of God is like a two-edged sword, di ba? Yung isang side, nananakit, the other side heals. Yun ang salita ng Diyos. Proverbs 27 verse 5 and 6. Verses 5 and 6. Better is open rebuke than hidden love. Faithful are the wounds of a friend. Profuse are the kisses of an enemy. Tandaan natin that being an honest person,
being honest to a person about things he needs to change in his life is much better than withholding it. Ibig sabihin, mas mabuti pa na sa pakita mo na yung mga bagay na dapat makita sa kanya na dapat niyang baguhin kaysa sa itago mo. Dahil walang tunay na pag-ibig mula sa isang tao na lagi lang nakikita yung good side mo. Lagi lang nakikita yung maganda sa'yo. Hindi tunay na pag-ibig yun. It should always be balanced with the truth na imperfect tayo, na may mga kasalanan pa tayo, na nagpapatuloy tayo sa mundo ito, at tayo nahuhulog pa rin sa kasalanan. Ang tunay na pag-ibig nakikita both sides. Number 3, how we respond to rebuke by our friend, brother, parents, or children shows either wisdom or foolishness. Paulis-ulit ko sinasabi. Yun. Huwag nating isipin that because we are intelligent, we are beyond correction. A person could be intelligent but a fool. But for wisdom is the opposite of foolish. So ang tanong sa atin, how do we usually respond to rebukes? Kaya sa mga kapatid natin, mga kaibigan dito, hindi ko alam kung sino ang member ng church, hindi ko alam kung sino hindi pa miyembro ng iglesia, or hindi ko alam kung sino pa yung dumadalo lang rito sa iglesia ito. Para doon sa mga wala pa kay Kristo, hindi na naintindihan ba pinagagawa natin sa iglesia ito. We always present Christ to be the sole Savior na makakapagligtas sa atin. Never think, mga kaibigan, na makakakilos ka, makakagawa ka ng mga bagay that you will be able to act wisely whenever you are shown your mistake. Hindi. Natural sa iyo maging mayabang, kaibigan. Kaya pag pinakita ko sa iyo mali mo at wala ka pa kay Kristo, natural na magagalit ka sa akin. Huwag kang mag-iisip na kaya mo na kumilos ng may dunong. Hindi kayang gawin ng laman ang nagagawa ng Espiritu. At ang nagagawa ng Espiritu na hindi kayang gawin ng laman ay tanggapin ng mabiyaya ang pagtutuwid. Yun ang kayang gawin ng Espiritu because Christ has the power to do that. Na kay Kristo ang kapangyarihan na yan. At mangyayari na, kaibigan, mangyayari na kaya mong tanggapin ang pagtutuwid kung si Kristo muna ang maghahari sa buhay mo. Kapag ikaw pa naghahari sa sarili mo, that means sarili mo ang hari. Sarili mo ang nasusunod. At anything na sasabihin dapat sa sarili mo, masasaktan ka at magre-react ka. And I have been a Christian for more than 3 decades, for almost 3 decades. At isang bagay lang sigurado ko, I still have to learn how to be wise. No? When I'm being rebuked ng aking mga anak at ng aking asawa. Kung ang iglesia ito will grow by leaps and bounds, kung ang iglesia ito ay lalago ng talagang lago na parang lumilipad siya sa paglago, every member must be willing to be taught and corrected. Pumunta kasi sa iglesia, mga miyembro ay magpaturo. Palagay ko, 5 taon lang yung pastor na yun. Patay na siya sa atak. Remember, yung pastor niya may sakit, kaya magpatuwid niya palagi. Manalangin tayo. Salamat, Panginoon, sa iyong salita at salamat sa mga kapatiran ito. I'm not sure kung lahat ay matatanggap ang tinuro rito, pero salita mo ito. Nag-contact muli ng spiritual surgery ang iyong lingkod, and I pray, Father, na tama ang naging procedure ng surgery na aking ginawa. Tulungan niyo po kami ngayon, bawat isa sa amin, na maturuan mula sa inyo, at salamat, Panginoon, na kung kami kinausap mo man. Luwalatiin ka sa mga sandaling ito, sa ngalan ni Jesus.